Meron po dyang Pure Money. Ganda ng colorway niya naman. Jordan 3 na may keychain pa. Doraemon. Ang cute nito. Jordan 6. Bigat. Ilaw pa rin po siya. No need na magsintas na. Tiger na naman po tayo. Yung cool sa kawaii. LeBron fanatic. Jordan fanatic. Bubuo mo yung puso sa sapatos. Diba? Sana all. Balik po kamo, ibig sabihin po niyan, balik po kayo and new arrivals every Sundays. Pero babaguhin po natin yan na next week. Itong week na to, magiging Saturdays na po ulit yung ating new arrivals. Marami yung buwelo pag Saturdays kaysa Sundays. Kasi yung iba, parang me time na nila yun. Kaya ayun, magiging new arrivals natin this coming week, this week, Saturdays na. So pakita po natin yung ating new arrivals. Tara Bob Marley, ito na. Karamihan po dyan, mga pamorma sa kapang basketball pa rin. Ito lang po ang mga golden rock lang po natin. Yung mga nasa gold rock, yung mga gray rock, yung mga nandyan po, mga old stock po yan. Marami po tayo mga Jordan 4 ngayon. Mga hinahanap nyo eh. Meron tayong Jordan 3. Meron po dyang Pure Money. Ito, isa to sa mga malakas sa sapatos na dumating sa atin ngayon. Ito may mga Jordan 4 tayong ganito. Tapos ganito naman. Jordan 3 na ganito. May keychain pa. Meron pala tayong Jordan 6 collaboration with Doraemon. Ang cute nito. Jordan 6 po ulit. Yung classic na colorway ng Jordan 6. Ang bigat po nito. Meron ding Paul George. Medyo maliit nga lang. Size 8. Pero ang kagandahan niya, umiilaw pa rin po siya. Hindi na ganun kalakas. Pero umiilaw pa rin po. Ito yung collaboration ng Paul George na Nike with PlayStation. Fly Ease. Ang ganda rin nito. Solid po yung ilalim niya. Napakalakas ng spike niyan sa itsura pa lang. Pero tayo ito, paborito kong sapatos to na LeBron eh. Ang lakas po ng spike nito and napakagaang lang nito. Parang nakapaa ka lang nito sa court pero protektado yung paa mo. Naalala ko po noon, naglalaro pa ako sa likod bahay namin kasi may basketball court po doon. Talaga nakapaa lang po kami. Ganun lang po talagang buhay natin noon eh. Walang sapatos, nakapaa lang. Pustahan. Ice tubig lang yung pustad. Mga old school. Pero ito po, napakaganda niyan. Lahat ng strap niya gumagana naman. Problema lang po dito, ang hirap nitong isuot kasi wala na po siyang sintas eh. Yun yung kagandahan niya. Yung parang party piece ng ano niya, ng sapatos na yan. Yung parang highlight ng sapatos na yan. No need na magsintas na. Lalagay mo na lang yung paa mo, sabay strap, ready to go na. Tapos meron tayong kakaibang superstar dito. Ito, tingnan natin siya up close. Adidas na superstar, pwedeng pang babae, pwedeng lalaki. Tapos pag ginanyan mo siya, mabubuo mo yung puso sa sapatos. Diba? Sana all. Kakaiba. Okay na okay po yung kondisyon nito. Walang tapon dito. Yun, may Levi's po tayo na Nike dyan. May mga Jordan po tayong ganyan. Meron pa tayong Onitsuka pala, size 8. Ito, golden white na naman po. Okay din ang kondisyon kahit pa paano. Merong puti, pero iba yung pangalan. Hindi ko niro-recommend yan. May nag-iisa po tayong alat dito from LV. Hindi na nakaganda ng kondisyon. Pero yun, pag nakita ng tao yung LV logo dyan, talagang isang tingin pa lang, alam nilang. May Kevin Durant tayo na usually ito pudpud ang harap ng KD na nakukuha namin ganito. Pero ito okay pa naman yung harap. Malakas pa spike niyan. May Jordan din na ganito. Yan, A6 na black. Damian Lillard. Yan, nakita natin. Anong Adidas to? Parang D-Rose, no? Ito, Lebron na naman. May Tiger na naman po tayo. Yung cool sa kawaii. May up-tempo tayo. Anta. Tapos yun, may A6 tayong gel na naman na ganyan. Ganda ng colorway, green and yellow. So, yan lang po yung majority ng mga bagong dating natin. Uy, may McQueen pa pala dyan. And syempre, hindi magpapahuli. Dapat ma-mention ko din po yung mga old stock natin. Nandito pa rin, mga pambabae, pang basketball, pamorma. Yan, ito rin yung mga pambata. So, dumaan na po yan sa 30% off. Abangan nyo ulit kung ano na naman na maihalo natin dyan na galing dito sa new arrivals sa ating darating na sale. Bali, ano na yan, Thursday and Friday na. Live din po kaming Thursday night, 5 to 9 p.m. New arrivals po natin again, Sabado na po, every Saturdays na. May mga bag tayong bago. Yung mga LeBron fanatic, Jordan fanatic. Medyo malaki po yan. Naka-flat lang kasi naka-plastic. Pero ito po yung totoong size niya. So kahit mga big size pong sapatos, kakasya po dyan. Bali, 199 lang po yan. Pwede kayong mag-mine dyan. Request lang kayo while live kami. 5 to 8 p.m. Next week ulit. Bagong cycle na naman po tayo ng sale at new arrivals. So maraming pong salamat sa panonood. Nandito na lang.